di ba? Cute siya, sasabi ko siya sa gilid ng aking, ano, o kaya, baka itayo ko na. Guys, nabili ko siya ng, magkano nabili ko dito? Parang mga nasa wala pang 20 pesos ko nabili. Mura lang to eh, nung nabili ko. Wait lang, yun. Ito guys, ito, nabili, ang dati niyang presyo is 860, nabili tea. So, nabili ko lang siya ng 120. So, 120 lang siya. Ayan siya guys. Ididikit siya sa pader. Yan siya guys. So, kompleto naman siya. Yan. Tapos, okay naman. Ito, dipindot niya, pindot. Lalagyan mo, tatagbukan mo ito pag lalagyan mo siya ng dipid soap. Kasi ito yung para dito sa likod. Dito, sa likod. Igaganyan mo lang siya. Yan. Yan guys. Gaganyan mo lang siya, tapos may tornilyo. So, yan guys, kompleto yung ating mga pinamili. Hi guys! Welcome back to my channel guys. So, ngayon guys, meron na naman po tayong dumating na order. So, ito po ang ating order. Yan. Siguro po, in-order ko to nung... Kailan ko ba siya in-order? In-order ko siya nung... 10? Kailan ba to? Basta, yun, in-order ko siya. Basta yun, in-order ko siya guys. So, ito guys, hindi ko pa siya nabubuksan. So, mag-unboxing lang tayo ngayon guys. So, yan, check na natin kung anong laman ng itong mga to. Ayan. Tignan natin. Kamusta kayo guys? So, ayan guys. Etong ano na to, kinukulit ako ni mother. Ang sabi sa akin ni mama, ano daw, ang sabi sa akin ni mama, tignan ko raw, baka daw mamaya, ano na naman daw itsura nitong in-order ko dahil nga 100, na-order ko lang siya ng 120. Eto, kaya titignan natin kung ano talaga ang itsura niya. Yan guys. Ayan siya. Kita nyo, ayan siya guys. Oh. Yan. Kita nyo ba? Ayan siya. Yan. 120 ko lang to nakita. So, ngayon ko pa lang siya mabubuksan. Titignan natin kung epic fail ba to, yung 120, kung okay ba o hindi. Tignan natin. Kasi ito na lang ang kulang dun sa, ano ko, sa pag nagsasanjuk kami. Ito na lang yung talagang kulang. Yan. Ilalagay ko guys sa side ng aking video kung magkano yung regular price niya at kung saan ko po siya nabili. So, ayan na siya guys. Sa packaging naman guys sa ating ano is okay naman siya sa packaging. So, ito, mukhang hindi ko malaman kung sa palengke ba siya galing kasi ang gamit niya is ganyan. Ayan po, dahil siguro wala na siyang bubble wrap na mailagay, kaya dito na lang. Pero okay naman. So far, dumating naman siya dito. Okay na okay. So, ayan siya guys. Ayan. Maganda siya, makapal. Worth of 120 lang to guys na nabili natin. So, ayan pa yung isa guys. Nakalagay talaga siya sa plastic na parang pangpalengke. Pero okay lang naman. At least, ang importante dito is, ano siya, tama yung pinaka-dinala nila. So, ayan guys. Wow! Isipin mo guys, so, ito lang siya. O, ayan. Ayan siya. Yan! O, diba? May lutuan na tayo guys. Hindi na tayo mahihirapan. So, ayan siya guys. So, ayun yung ano, ito yung pinaka 120 lang siya. Yan, 120 ko lang siya nakuha. Ilalagay ko po sa ating ano ng video kung magkano po yung regular price niya. So, ito is ito siya. Yan, smoke indoor barbecue grill. So, ayan siya guys. So, ano siya, para sa akin is, sa points niya is, i-rate ko siya, nasa 5. So, 1 to 5, so 5 siya guys. Perfect po siya. Kahit nakalagay siya sa ganito, at least dumating siya dito ng maayos. Kahit medyo yupi-yupi na yung box niya, pero at least ang importante doon, maayos at kompleto ang packaging, ang pinadala nila. So, ito naman guys. Ito, yung pangalawang inano ko, is, yan. Ayan siya. Lagayan siya ng mga makeup. Kasi sa gilid ng, ayan, natatanaw nyo naman siguro, di ba, napakagulo ng aking gilid ng laptop ko. So,
nag-ano ako ng ganito, nag-decide ako na kumuha kasi gusto ko na maging naka-arrange siya kasi nahihirapan din ako pag hindi naka-arrange. Ang order ko nito is, actually order ko nito is dalawa. Ewan ko bakit parang isa lang to kasi isang box lang. Pero titignan natin baka dalawa na yung laman niya. Check natin. Wait lang guys. Sana dalawa. So far naman guys, sa mga na-orderan ko na mga online shopping naman. Never pa naman ako nagkaroon ng problema sa mga ano. Pero titignan natin. So ayan siya, naka-ano siya, naka-ganyan. Okay yung packaging. So ito, titignan natin kung talagang dalawa. So ayan, yun lang siya. Isa lang. Ilan ba order ko? I-double check natin kung ilan yung order ko ha. Wait lang. I-check natin kung ilan yung order ko. Kasi ang pagkakaalam ko, dalawa ang order ko. Kasi gusto ko nga separate siya. So titignan natin kung ilan talaga. Check natin kay Shopee. Kasi alam ko dalawa ang ano ko eh. Ang isa nga lang. Sorry naman guys. So eto guys, nakuha ko siya ng 95 pesos. 95 pesos lang siya. Ano siya? Divider siya. Wait lang, buuin natin. Tatry ko siyang buuin. Wait lang guys ha. So, yan guys, bubuuin natin siya. Titignan natin kung paano ba siya mabubuo. Ito, saan to? Ito yata yung pinakasagitan. Hindi ko masyadong, ano ba to? Sagit lang ha. Wala kasi siyang instruction. Wala silang instruction. So, titignan natin kung paano siya bubuuin. Paano ba to? Wait lang, saan ba yun? Tignan natin kung paano bubuuin to. Parang medyo tigas siya ha. Ay! Bali. Tulad nitong isa, hindi siya pumaplat. Nakakatakot, baka masira. Kunti ka na yung isa. Ayan guys, hindi ko na siya masyadong isisiksik kasi nakakatakot siya. So ayan guys, ayan na yung nabuo niya. Ayan na siya. Paglalagyan ko siya ng ano bang tawag dito? Ng mga abubot. Like yung ito, like Eskinol. Yan, mga ganyan. Para nakaseparate siya. Isasabit ko siya sa wall. Sabit ko siya sa wall ng ganyan. Para nakaseparate lahat ng bawa, Eskinol, ganon. Ganern. Yan, tulad yan. Mga Eskinol. Puro Eskinol lang. Yan. Eskinol, ganyan. Tapos pag mga yung vitamins ko, dito ko ilalagay sa ilalim. Mga vitamins. Yan. Ganyan siya guys, kasi gusto ko separate siya. Kaya, kailangan talaga na ano. Tapos, ito, yung mga, accessories. Para sa mukha. Yan. Para nakatayo siya, hindi siya malalaglag. So, ayan siya guys. Yan. Sasabit ko siya. Nag-try muna kasi ako ng isa nga pala, kaya pala isa lang yung ko. So, ayan siya guys. Igaganyan ko lang siya. Isasabit ko siya. Patayo. Kaya naman kita. So, yun guys. Okay naman siya. Sa 1 to 5. Okay naman po siya. Ito, hindi ko alam kung para saan. Yan. Hindi ko alam kung para saan siya. Pero titignan natin kung para saan siya. Pero tingin ko naman is parang pang-sabit ata siya. Isasabit ganun. So, ito guys. Ito yung last na ating unboxing. Ito lang yung naka-plastic ng ng Shopee. Shopee na plastic. Yan. Thank you, Shopee! Thank you, Shopee! So, ayan. Ito guys.
Eto, meron akong in-order para sa pamangkin ko. Oh, grabe. Ano pa lang siya, month pa lang yun. Super laki pala nito. Ayan siya guys, oh. Yung lalagyan mo siya ng fruits. Lalagyan mo siya ng fruits dito. Lagyan mo ng fruits, tapos kakagat-kagatin niya, yung gaganyan-ganyan niya, para hindi sumama yung mga sapal. Pero in fairness, ang cute niya. Ang laki nga lang, parang hindi kakasya dun sa bibig ng baby. Pero pag malaki-laki siya, ayan siya guys. Ayan na, baby Abrix, nabili na kita, nasample na kita ng bili. Kulay green nga lang, pero iaan pa to ni tita, bibili pa tayo ulit ng ibang kulay. So, ayan guys, eto guys, nabili ko siya ng magkano lang bili ko dito? Parang mga nasa wala pang 20 pesos ko ito nabili. Mura lang to nung nabili ko. Wait lang, view natin. Yes. So, ito guys, 23 pesos. 23 pesos, ito naman guys, ang dating price nito is 320. So, nabili ko lang siya ng 95 pesos. So, ito naman is 80 pesos. Nabili ko lang siya ng 23 pesos. Tapos, ito guys, nabili, dati niyang presyo is 860. Nabili ko lang siya ng 120. So, ang laki-laki ng mga ating mga discount. So, eto naman po guys, yan. Matagal ko na po itong gustong ibili kay mother, pero ngayon lang ako talaga nagkaroon ng para maging unti-unti ako bumibili ng mga gamit sa kasi ang hirap din kasi sa kusina pag lahat nakalapag, ang hirap maglinis. Kaya ito, binilhan ko siya. Isa rin to sa regalo ko sa kanya nung sumahod ako nung nakakota ako sa trabaho. So, sa packaging guys, okay naman. So, ayan siya. Dispenser siya guys. Dispenser. Kung nakikita niyo siya. Wait lang. Liquid soap dispenser. So, ayan guys. Ang bili ko naman dito guys is, check natin. Ang bili ko ang dating presyo niya is 240. So, nabili ko lang siya ng 120. So, 120 lang siya. Ayan siya, guys. So, ididikit siya sa pader. Ayan siya, guys. So, kumpleto naman siya. Ayan. Tapos, okay naman. Ito, dipindot niya, pindot-pindot. Lalagyan ko na, tapos bubuksan mo to pag lalagyan mo siya ng liquid soap. Tapos ito yung para dito sa likod. Dito sa likod. Igaganyan mo lang siya. Yan. Yan guys. Gaganyan mo lang siya, tapos may tornilyo. So yan guys, kumpleto yung ating mga pinamili. 120 ko lang siya nakuha. Dati siyang 240, mga 240. So yan siya, liquid soap siya. Sa color, ewan ko lang kung tama yung color na nadala nila. Kasi, ang order ko, titignan natin kung anong color ang order ko. Wala naman sa akin problema kahit na anong kulay ang maipadala sa akin. At least, pasalamat na rin tayo dahil hindi tayo na-dedenggoy ng mga yung mga ibang mga nagsiseller dyan. Never pa naman akong nangyari sa akin yung ganun. So, okay lang yun kahit anong kulay ang dumating. At least, 'di ba? Okay yung natin, hindi tayo naloko. So, ayun lang guys, yun lang, pipicturean ko na lang po at kung saan din po ako umorder ng ating online shopping ngayon. So, check ko rin, in-order ko siya ng wait lang. Kailan ko ba siya in-order? In-order ko siya ng 8. In-order ko siya ng October 8, dumating siya dito ng isang araw pa. 11. Baka 3 days lang. 3 days lang siya dumating. Mabilis. So, ako, walang problema sa mga kulay-kulay. Basta tama ang dinala nila. Walang problema. Walang problema sa kulay. Kaya, yun guys, maraming salamat po sa
pagsabay niyo po sa pagbukas ko ng unboxing. So, i-share ko na lang po kung saan po ako kumuha, kung saan din po ako umorder na supplier. Sana po guys, lagi niyo pong suportahan yung aking pong video. Kahit po simple lang po ang ating video, pero kahit pa paano naman po, meron po ako na itutulong sa inyo about sa mga ino-orderan natin na legit po. So, yun lang guys. All and para po sa pag-iingat po natin sa mga scammer po, lagi pong babasa muna ng feedback para hindi po tayo magkamali. Kasi sa feedback po tayo hahawak para po makita natin kung legit talaga yung supplier. So, yun lang guys. Magte-thank you na po ako. Magbababay na ako guys. Thank you for watching guys. Don't forget to subscribe my channel guys. And down comment section po. Comment na lang po kayo sa comment section po natin. So, maraming salamat guys. Thank you for watching. Bye!